guys, now I'm going to cook or make a creamy pork chop with mushrooms. So I have 5 small mushrooms, 5 small pork chops here. So first, I'm going to soak this with baking soda. So yeah, it's to help to sterilize and sterilize the pork chop. So we're just soak this for 5 minutes, guys, and yeah. So and then after 5 minutes we can rinse. To rinse this. So we're going to rinse under the running water. So make sure to remove all those baking soda. So, ngayon guys, ay papalambutin natin to guys gamit ang likod ng kutsilyo. So, dikdikin natin yan, ganyan. So, dikdikin lang natin lahat yan. So, nakakatulong din ito guys para magiging malambot yung pork chop. So, dikdikin natin guys both sides. Marinate natin ng salt, black pepper, and some sugar, white sugar. At saka gagamit din tayo ng cornstarch guys para pag i-deep fry natin, hindi naman siya nadikit. So, konti lang guys. Ganyan. 1 spoon lang, tablespoon. Actually, wala pa siyang tablespoon kasi maliit na kutsara lang naman yung gamit ko. So, ayan guys. Mag-deep fry na tayo. Yan. Gagamit ako ng canned mushroom guys kasi wala kaming fresh mushroom dito sa bahay. And yan. So, before guys, of course, i-deep fry muna natin ang ating pork chop. So, i-deep fry natin ito guys, both side hanggang mag-brown siya. Oily guys, kaya ayan. Medyo nilagyan ko siya ng tissue. Ay, ito yung ayaw ko pag nag-fry ako. So, yun nga pala guys. Shout out sa aking pinsan, sa aking cousin sa Nel VT. VT is the abbreviation of sa kanyang pangalan. It's the family name and the middle name. So, ayan, luto na. So, and then next, yung last 2 pork chops.
Tanggalin mo natin itong mga oil dito guys. Para hindi naman siya masyadong messy tingnan. So next guys, mag-add tayo ng olive oil. Ayan, konting olive oil lang guys kasi maglalagay din tayo ng butter, salted butter. Yes, so ito yung salted butter. At saka yan, isaute na natin ang ating white onions. Hanggang mag-slightly brown siya guys. So next, saute yung canned mushroom. So, canned mushroom, mas masarap pag fresh mushroom gagamitin mo guys. Kaso wala kaming fresh mushroom guys kasi once a week lang ako mag-market. So, hindi kami pwedeng mag-stock ng maraming vegetables. So, ayan, canned mushroom na lang ginagamit ko. Masarap din siya guys, pero para sa akin, mas masarap talaga yung fresh mushroom. So, maglagay din tayo ng cornstarch pang ano yan. Yan yung pang pa-creamy ko guys, ng ating pork chop. And then, add chicken broth or chicken stock. So, chicken stock, pag nagluluto ako guys, chicken stock lang ang allowed sa akin na gagamitin guys. So, yan lang ina-allowed ng boss ko guys na gagamitin guys. Ayaw niya yung magic sarap or ano pa yung mga pangpasarap or chicken cubes. Ayaw niya yung ganon. So, ayan. Magdagdag pa tayo ng konti. Yan na naman, messy na naman yung aking lutuan. Ang aking stew. So, mag-add din tayo ng black pepper. White sugar again. So, bago tayo maglagay ng light soy sauce guys, magtikman muna natin. Ayan. So, medyo malasa na siya guys kasi gawa ng chicken broth. So, maglagay tayo ng kaunting light soy sauce lamang. So, tikman natin ulit guys. So, hindi ko pa makuha yung tamang lasa. Konting light soy sauce pa. Ayan, masarap na siya guys. So, yan. Ilagay na natin yung ating pork chop. So, sisimmer lang natin ito guys ng mga 2 minuto lamang para ma-absorb naman ng pork chop yung lasa ng ating sauce. Ayan, maglagay din tayo ng fresh na parsley. So, ayan guys, napakabango na guys. Tikman natin ulit. Wow, sarap. Kahit kayang ubusin ito ng aking alaga guys, ito yung gustong-gusto ng ulam. Yung mga fried na pork chop and then plus yung mushrooms na kahit anong luto mo ng mushroom ay talagang napaka-favorite niya. Ewan ko ba bakit. So, ito na siya guys. Pakadali lang yung lutuin guys. Pero, syempre pag medyo matrabaho din ang this is my delicious pork chops.